yan, sir. Saddle. Pure saddle yan. Lalabas yan. Magkano yung mga inakay? Pre, magkano yung mga inakay mo? Andito lang yung inakay, sir. German Beauty. Ito mga to. Inakay pa ito mga to? Tagkuan. Tag 500 isa yan. Pero ito nga to. Yan. Ito magkano to? Fancy yan, no? Kung yan, GBH. Ha? GBH. Sigari ko mo sir. Maganda mo pa may bayaw. Kapatid ito, pare. Ito puti. Ito, kapatid ko to. Yan. Magkano yung GBH mo? Kaya ko lang na 1,000 yan, sir. Kumakain na yan. Isang piraso lang yan. Dalawa. 1,000. Ito, gito yan. Yan, dagdag. May pa lumalabas yung kulay ng mata niya, no? Di ba? Yung bad pa lang yan. Pero ito, kakko ito. Ano ka na lang, kaya ito, boss? 500 lang, boss? Pares naman. Pares na, saragita? 500 ba? Hindi, 500. Ano, pigarita ako yun, kasi free. Magkano dati yung pansi nyo? Yung pansi magkano? 2,000 yan. Pares na yun. Ano pangalan sa ganyan? Anong tawag sa ganyan? Ah. Dito ano mga pares to? Kalera, no? Magkano isang yan? Ha? Magkano isang ganito? Ay, papakulan mamaya. Ito lang, no? Sige sa kayo untan eh. May may pares mo eh. Yeah, mana? 2.5 labas. Tinggal lang tutan eh. Tinggal lang tutan eh. English trumpet eh. Kaya natin yan. 2.5. Liter lang ka? Kaya titawag ko yan. Para. Tagara na hirap pa man inom mo. Tagara na hirap pa man breeding ba? Hindi. Kinla pa. Tayo pagod ako. Tagara na hirap pa niya kinuha. Hindi. No, i-press mo. Ikat mo may... Ay kat hirap. 2.5 sir. Ikat mo may mokto. Ya, sigonta na yun. Tatangay mo. Mas nakasakitangan sa bukod. Sagit na ito. Hindi. Ikat mo itong piano nakasampa. Ay sarap. Ay dyan dito, malam lang di ba? Malam lang matira. Kapag ginto nga. Kapag ito sa amin lang. Sana ay no break mo. Ikat mo mo sa rose. Piano nanong ng tundong. Pero no ilak, anak ko, gikakalin o. Depende ba lang kasi no sa kamay mo ilang ko atatan. Okay lang. Magkano isang ganito ma? Depende po. Depende sa klase. Opo. Dito. Depende sa klase. Yung brown 200 yan. Oh. Yan, 200 yan. Opo. Nakakalabring. Barako! Ito naka-club ring. Relate to.
Anong lahi niya? Si Rama Sibray. Ay, naka-cross na. Ato pwede na i-breeding ngayon, hindi pa? Bata pa? Ano na yan kaya? Magpa 5 months na yan. Ah, pwede na isa lang yan, no? Oo, pwede na isa lang yan. Maghihintay ka pa ng mga half months din. Isang buwan. Pwede na. Magkano pares mo? 1.5 pares. Yung chabo, mas mahal ba yun? Yung chabo, mas mahal ba yun? O mas mahal pa yung ganitong lahi? Kasi yung ano niya, yung si Rama yung asawa niya nawala kaya nakakaw ng mga bata doon kaya pinurus ko doon sa Sibray. Nadaanan ng bata. Eh ganyan ang lumabas yung ano niya, yung mga anak niya. Oo. Para sa nanay, ano? Oo, nanay. Nanay nila nakuha yung kulay. Yung nanay nila ganito. Golden siya, gold. Ay, gold yung nanay. Halos magkakapatid ata ito. Dami, ah. Tapigay ko ito deh, paper piece eh. Pigay. Eh, barako ya. 350. Ano, broiler yan o ano? Sasi. Kaso. Parang broiler itsura. Kailangan pagulos kato nakatayag. Patigay yung tasaki eh. 500. 500. Ano to? Itong labat na yan, Nol. May pamaspas yan yung latat yan. Ano siya mata manaliw. Tiga lata ang puti eh. Yan pare sa puti. Ares ko tambo saya. Kali keluarga. Kopi sing dah, enggak po. Pagka si Justin eh, parang kay ko yun. May babang bala. May possibility na Kakasa nga nata, kasi minsan yung pumatampo. Tigay palis dyan eh. Ataisin ay 2.5 mo na eh. 2.5 na eh. 1.5. Kasi ayala ba, so malalako kami dyan. Hindi lang sa cross. 2.5 na. Pagawisin. Papatira mo. Sama ni Pantila yung 1.5. Sa kilo aman. Kopi pares mo. Paris. 1.5. Something. Sino na ako sino?
Palawan, double trade. Color tani, triple kilatan yung tatawag nila. O color, webbing, tani, opening. Kan narawingin, tani, crystallize. Ay! House na yun eh. House na. Begini, ongoing ito. Ongoing Ay. Dimara. Sandra. Ang mga kasama mo siya eh. Sa ito yan, tapos hindi mara ko man eh, masausan mo. Ganun yan, sir. Ganun. Nandiyan dyan, para sa ito. Ganun. Mapigas sa kaya ko dyan eh. Yan ba? Pigas sa kaya. Yung pangko mo eh. Pangko? Piga man eh. Pangko man eh? Oo. Basta ba? Tripid ka ba? Ano ba? Kamagya mo, kuya Charles. Tanagaw.